Hello mga kawigal, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay maglilitsyon na naman tayo. So meron po tayong ulo na litsyon rito. So napakasarap po niya, malutong na malutong. At meron din po tayo ritong ihaw-ihaw street food. So meron po tayo ritong isaw ng manok, isaw ng baboy, spicy balut, meron tayong inasal chicken. Tapos nandiyan po, may hotdog din po. Nandito pa ating mantomi at spicy vinegar. Yan, mukbang 2026 po. Yan, bago tayo magsimula, play po muna tayo. Yan, tambayanan nyo po at dahil Sunday po ngayon, may shoutout po tayo. Mukbang na po tayo. Unang putok-batok po sa taong 2026. Pasensya na po kayo, naulan-ulan, napatak-patak po yung ulan sa bubong, maririnig nyo. Kain po. Isa ng manok, isa ng baboy. Spicy balut. Sarap. Chicken inasal naman po tayo. Suka. Rom. Çok soğudu.
Napakalutong. Amol. Higop tayo ng mainit na sabaw ng balot. Wow. Sarap. Laman. Lambot.
Sarap po talaga ba pag mainit-init pa. Hotdog. Mga buto. Unat na itong ditong parte. Parang bato na. Simutin lang po natin itong mga laman. Excuse po. Excuse me po. Pabawal. Oop. May madidit na buto. Kukunat na itong iba.
Enjoy ko po. Sarap. Maya po, magsashoutout na rin po si Andy. Wow. Ito, malutong pa to. Siya parang ano po. Sa may tabi parang bato sa tigas. Ito mga okay pa rin mga nandito. Sarap. Ayan, simulan na natin ang ating shoutout. Pero bago yan, Ate Rinsay, gusto mo pa shoutout? Hello po kay Bonnie. Ayan, hello po. Bonnie Miral, baka Bonnie Miral yan. Hindi, Bonnie lang nakalagay. Kaya parang Basic Peregrino ha. Kay Mama at saka kay Mami Helen. Kay Camille, Elisa, Ruby, Rian, Clayt, Elma Garsalia, and family ng Nueva Ecija. Kay Clyde Ivar, MGTV, Desa Braga, shout out Edelisa Cañete ng Balamban, Cebu, Risa Figueroa, shout out sina Zoe, Audrey Ayesha, Cyron at Tyler. Sa asawa niya, Pablo Galino ng Santa Cruz, Barcelona, Sorsogon. Sep Arellano, Quezon Province, Kring Dalaga ng Sevilla, Bohol, Cristina Manalili, Manalang ng Lubao, Pampanga, Ninette Alimbog ng Leyte, Alems ng Batangas, Laika Silna and Silna family from Bowan, Legazpi City, Weng Tutup, Lisa Caraballa, shout out family Beltran at family Bulito, Vilma Palad, Ronald Barcil, shout out Barcil and Fernandez family ng Sariaya, Quezon, Jeanette Tumblod, Zulweta of Libacao, Aklan, Kuwa Bintoy, shout out Kinaber at Krishna, Goyeng Balas ng Olongapo, kay Darling Wenceslao, shout out sa mga balay niya, Elmer Carino, Eloida Carino at sa first apo niya, Gail John Wenceslao Carino, ng Santo Niño, Bilibirang, Binangonan, Rizal, at kay Kapakals TV. Sama yung mga nanonood po sa Family Moto, lahat po nagpapasata doon sa Sino sa Richard nyo po mapapanood. Family Moto. Last bite na po tayo.